Chris, may good news kami, no. Sang May 26 hindi nag-abot, pero na late kami sa pagkuha ng video. Bali, ang amon Google AdSense guys nag-abot na, no. Sang May 26, may petsa dira nga May 26 nag-abot ang amon nga Google AdSense. Tapos ikaduha, June 9 nag-abot man ang amon nga ikaduha nga Google AdSense. Bali tatlo kabilog ang nag-abot nga Google AdSense namo, no. Google AdSense na. Bali ma-shoutout ako, magpasalamat ako gali sa sa tanan nga nagbulig sa amon nga channel, no. Since nag-start kami mag-YouTube, salamat gali sa kay Boss Real Thons. Siya ang una ko nga nakilala sa YouTube. Boss, salamat sa imong mga pagbulig, no, sa mga guide mo sa akon. Salamat man sa imong mga na-share sa akon nga mga experience mo, no. Dako gindi nga bulig sa akon, boss, ang nakilala ko mo. Salamat sa tanan, boss. Salamat sa tanan. Mula gilamang ko, big thanks si Jat katama. Pero salamat din sa tanan nga nagbulig. Ikaduha ko nga pasalamatan si Epa Chris. Maraming salamat sa iyo, Epa, kasi ikaw yung pangalawang naging mentor ko sa YouTube. Marami akong natutunan sa iyo. Hindi ko alam kung paano akong magpapasalamat sa inyo, pero big thanks talaga na kilala ko kayo. At saka don't worry, hindi ako nagbabago. Gulot pa din ako. Tsaka malaking dako inabulig sa paano, ingat ka dyan palagi. Still katukon ka Japon. Madayo lang sa katukon sa imo ulo. Siya pa, Chris, alabuton ka bayan na mo, pa-weather, pero salamat sa imo, Chris. Oo, alabuton pero mabinuligon ina si Epa Chris. Damo na siya ang nabuligan, no. Salamat. Dumatagalog ko, dumailong ko, pero kamo na kabalo mag-adjust, no. Kaya syempre galing ako sa United States, and then I'm coming here in Iloilo, and then Ikaw, kalang cordon na muna. Ano ba? Pero Epa Chris, salamat sa iyo. Dahil sa corn hot dog, ano to ba? Corn dog hubs or corn? Tingnan mo nga to. Talawag kita. Wait. Corn hot dogs. Corn hot dog? Oo. Kumela ako. Corn hot dog. May space Yung din. mo na lang na ito. Pulot na Ikatatlo ko pasalamatan si Bro Weng. Bro Weng, maraming salamat sa iyo, bro. Maraming salamat sa iyo, bro, kasi isa ka sa mga tumulong din sa akin sa channel ko para bumilis yung pag-monetize ng channel ko, channel namin. Bale, sila Epa Chris, lahat kayo, sobrang big thanks sa inyo nila Epa Chris, Boss Realtons. Salamat, bro. Sana pagpatuloy nyo pa yung pagtulong sa katulad naming mga baguhang YouTuber. Magpatuloy tayo sa ganitong gawain. Salamat sa kabutihan nyo. Oo, na-post ko to. Salamat sa kabutihan nyo, guys. Bro Weng, I love you, bro. Mahal ko kayo lahat. Mag-iingat kayo dyan palagi ng family nyo. Sana magkikita-kita tayo soon. Pasensya na. Boss Wiltons pala, bro, boss,
pasensya ka na kasi hindi ako, nung dumating ka dito sa Iloilo, hindi talaga ako nakapag-spend ng time para magkita tayo kahit isang beses lang, isang oras lang. Kasi medyo mahirap talaga sa schedule ko na na umalis bigla kasi alam mo naman Bantay Bata 163 ako, wala talagang maaasahan na pag-iwanan yung anak ko. Tsaka sobrang hirap talaga pag bumiyaya ako. Pasensya na boss, pero sana balang araw magkikita-kita tayo. Tsaka Epakri, salamat. Bro Weng, salamat din sa'yo Bro Weng. At tsaka Angeli Ora, salamat din sa'yo dyan, dahil sa mga advices niyo sa akin. Salamat din sa iyo kasi nakilala ko kayo. Salamat sa lahat-lahat. Wala akong masasabi kundi maraming salamat talaga. Salamat din Bunso sa kakulitan mo. Salamat sa counting oras na naibigay niyo sa akin. Salamat sa mga tulong niyo. At saka bro boxing, bro alam ko isa ka din sa mga taong nag-advise sa akin noon nung start pa lang ako mag-YouTube. Ngayon bro, ito na bro, na ako bro, na-achieve na ako bilang isang vlogger, no. Nung dahil sa inyong lahat. At saka sino pa yun, bro Yels, salamat din bro Yels sa mga advices, salamat sa mga idea na ibinigay mo sa akin. Salamat sa inyong lahat. At saka sana hindi kayo magbabago na tumulong sa mga baguhang YouTuber na katulad ko. Salamat sa inyong lahat. At saka sa lahat, Mami Daiban, salamat din Mami Daiban sa counting oras na nakilala ko kayo. Mag-iingat kayo dyan Mami Daiban, bro Yas, mag-iingat kayo dyan palagi. Sino pa yun? Marami pa. Turandi Galve, salamat bro. Mag-iingat kayo dyan palagi. Turandi, salamat din sa mga advices, salamat sa mga idea na ibinigay niyo sa akin. Sa Team Real Abdoy, etong team na to, sobrang laki ng tulong ng Team Real Abdoy sa akin. Nakakatawa yung title ng aming team, pero sobrang laking blessing ko sa akin kasi hindi dahil sa kanila hindi ko tumararating yung Google AdSense na narating ko nga nahahawakan ko ngayon. Hindi ko tumararating guys kung hindi dahil sa kanila, no. At saka salamat din sa lahat na mga YouTuber na nakulab ko salamat sa inyong lahat. Hindi ko kayo may isa-isa. Kuya Kajuti, salamat Kuya Kajuti sa counting oras na ibigay mo sa akin nang nagla-livestream pa ako. Sino pa yun? Ang dami talaga na mga ka-YouTuber ko na nakilala ko na tumulong sa akin sa advices, sa lahat sa inyo. Hindi ko man kayo may isa-isa, pero salamat, maraming salamat sa inyo guys. Sobrang hindi ko ito makakalimutan at hindi ko ito mararating ngayon kung hindi dahil sa inyo. Kung ano man yung makikita nyo sa mga YouTube ko na ina-upload namin, ni Mami Teltel, ni Tito White, ni Iris, ni Andre, dahil sa inyo guys, nagagawa namin na kumuha ng content dito sa amin. At saka sana balang araw maging successful pa ito yung aming YouTube channel. Isa lang mapapangako namin sa inyo guys na kung ano man yung mararating namin, hindi kami magbabago nang dahil lang doon. Ganun pa rin kami kung ano yung kami nakilala. Salamat talaga sa inyo lahat guys, no. Team Real Abdoy, salamat sa lahat. May mga team pa ako dito na na hindi ko na mention, pero salamat sa inyo guys. Dahil sa inyo lahat, talagang sobrang salamat talaga. At saka shoutout din pala sa Maharot, sa Metropolis, sa lahat ng members ng Maharot guys.
Salamat sa inyo, salamat sa lahat sa suporta. At saka din pala sa mga sa mga nagbibigay ng mga ayuda, donasyon ng mga ng damit. Since nagbigay kami ng ng damit sa sa Sara Ahoy nung nag-donation kami doon, tapos dito sa sa Rizal La Paz nung nasunugan dito sa amin sa Rizal La Paz. Salamat sa lahat ng mga nagbigay ng mga blessings na para mapaabot sa mga dapat may tulong matulungan na nasalanta ng trahedya. May isa pa kaming bibigyan dito sa sa Hirios La Paz. Dito lang malapit sa amin, pero hindi pa kami makapagbigay kasi medyo may problema pa yung sasakyan namin, kaya soon magbibigay kami doon ulit ng mga damit na nasunugan. 5 bahay doon yung nasunugan. Sana tuloy-tuloy pa ito. Salamat sa lahat, sa lahat ng mga players, sa lahat ng players. Shout out din pala sa mga kabataan dyan sa Tabuk-Suba. Palaging nagsha-shout out ng mga pangalan ng Ilonggo Sikulot Vlogs. Sa suporta nyo guys, salamat sa inyo lahat. Salamat sa lahat. At saka sino pa yun? Hasta nga mo niya video. Salamat sa Google AdSense. Salamat sa inyo guys. Team Lilamnoy, sa lahat ng mga ka-YouTuber na nakulab ko. Salamat kahit sa live stream lang nakulab ko kayo. Salamat sa inyo lahat. Ingat kayo dyan palagi. Keep safe everyone. And God bless sa lahat. Salamat.